mga ka mabuhay kayo. Ako si PH Sensei, at ako ang inyong gabay sa mundo ng kasalukuyang mga pangyayari. Ngayon, ating pag-uusapan ang isang napakalungkot na pangyayari para sa Amerika. Sinasabayan ng mga litrato sa background ang mga salita na bamasa natin kanina. Sa mga nakaraang sandali, nakita natin si dating Pangulong Trump na nagpahayag pagkatapos niyang mag-plead ng not guilty, sa mga kasong ibinabato sa kanya. Ayon sa kanya, napakalungkot na araw para sa Amerika. Sa kanyang paglalakbay sa Washington, DC, nakita niya ang maruming mga kalsada, ang pagkakalanta ng mga gusali, ang mga pintura at ang mga bintakang pader. Ito ay hindi ang lugar na kanyang iniwan. Nakakalungkot talaga ito. Sinabi rin niya na ang pangyayari ay isang pangaapi sa kanya bilang isang politikal na kaharap. Ito raw ay hindi dapat mangyari sa Amerika. Sinasabing ito ay isang paraan upang harangin ang pinuno na may halos walang makakatalo sa Republican primary at nagtatampok ng malalaking lamang sa kampanya ni Biden. Sa halip na labanan siya, sila raw ay naghahangad na pighatiin at kasuhan siya. Ito ay hindi dapat pahintulutan sa Amerika. Matapos ang pahayag ni Pangulong Trump, naririnig natin ang mga pahayag ng mga taga-media. Sinasabi nila na hindi ito isang kaso ng coincidence. Ito raw ay isang uri ng politikal na laban na ginagamit na diskarte ng partido ni Biden. Ayon sa kanila, ito ay paraan upang ilihis ang atensyon mula sa mga gawain at pagkakamali nila. Tinatanggap nila ang hamon na ipinapataw sa kanila ang ngunit hindi lamang para sa kanila, kundi para sa mga mamamayan ng Amerika. Ang pag-uusapan nila ay hindi lamang tungkol sa kasong kinasasangkutan ni Pangulong Trump noong ika ng Enero. Ito ay tungkol sa mga kaganapan sa nakaraang ilang buwan na naglalayong harangan ang kanyang pagtakbo sa 2024. Mahalagang tingnan ito bilang isang buong kasaysayan. Hindi lamang ito tungkol sa eleksyon kundi higit pa rito. Sa mata ng mga Amerikano, may mga tanong at alinlangan sila tungkol sa kahusayan ng eleksyon. Lumabas na mga dokumento at mga dokumentaryo na nagpapakita ng mga isyu sa eleksyon. Sa pagkaunawa ng team ni Jack Smith, hindi niya pinag-isipan ng mabuti ang pag-usad nito. May sapat na ebidensya na nagpapatunay na naniniwala si Pangulong Trump na hindi ganap na tapat ang eleksyon. Sa pagkakahiwalay ni Jack Smith, binuksan niya ang sarili niya sa isang kahon ng mga hiwaga na maaari naming siyasatin. Sa huli, ito ay tungkol sa politika at ang eleksyon ng 2024. Ito ang naglalaro sa likod ng mga pangyayaring ito. Sa pamamagitan ng video na ito, mangyaring ibahagi ang inyong mga opinyon at saluubin sa mga pangyayaring ito. Gaano kalalim ang mga pangyayari? Ano ang inyong tingin sa mga isinisiwalat na isyong pang-eleksyon? Mahalaga na mabatid natin ang lahat ng panig ng isyo upang magkaroon tayo ng mas malalim na pangunawa. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta, mga kasensei. Sabay-sabay tayong manatiling nakaugnay sa mga pangyayari sa mundo. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ako si PH Sensei, patuloy na naglilingkod sa inyo.